Hello everyone, how are today? Hope everybody is fine and safe. I am your teacher, Jem Raymond, and today I will show to you how to use our official electronic template ng ating IPCRF tool for school year 2023-2024 para sa ating mga teacher 1 to teacher 3 at ng ating mga master teachers. Paano nga ba natin gagamitin ang tool na to? At saan natin ito pwede ma-download? Sasagutin natin yan sa video na to. Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raymonis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Nakalagay nga sa DepEd Memorandum na to ang bagong timeline ng ating RPMS School Year 2023-2024. At ayon dito, Binibigyan tayo ng hanggang September 30 para i-accomplish at ma-submit ang ating IPCRF for school year 2023-2024. Ito na nga yung mga official electronic IPCRF tools na gagamitin ng ating mga teacher 1 to teacher 3 at ng ating mga master teachers. Saan natin ito pwedeng makita at pwedeng ma-download? Ito po yung link na pwede nating gamitin para makita at ma-download ang mga electronic copies ng ating IPCRF for school year 2023-2024. Para hindi kayo mahirapan, ilalagay ko itong link na sa description box sa ibaba. Or pwede din namang i-type nyo yung link na yon sa inyong Google search box. Just like you see here on screen. Matapos yung i-click or i-type yung link na pinakita ko sa inyo kanina, ito po yung lalabas. Dito nyo po makukuha at mada-download yung electronic copies ng ating IPCRF tool. Nakikita nyo yung three dots na yan? I-click nyo po yan and then may lalabas na dialog box at i-click nyo yung download. After nyo pong ma-download, ito na po yung file ng ating electronic copies ng IPCRF. Yes po, same lang po yung file ng ating mga Teacher 1 to Teacher 3 at saka yung ating mga Master Teachers. I will show that to you later kung paano. Kung i-click nyo yan, now ito po yung lalabas. Now, i-click nyo po yung arrow down na yan at makikita nyo yung option na proficient at saka highly proficient teachers. Kapag na-click mo yung proficient teacher, ito po yung lalabas. Magiging green pa din po yung kulay ng ating tool. Ibig sabihin, para ito sa ating mga teacher 1 to teacher 3. Pero kapag na click mo or pinili mo yung highly proficient teacher, ito po yung lalabas. Now automatic pong magiging asul ang kulay ng ating tool kapag na-click nyo po or pinili nyo po yung highly proficient teacher. For this video, we will use this template para sa ating mga master teacher to give you an idea how to use our electronic IPCRF. Now para masimulan nating gamitin yung ating tool, click proceed po. Ito po yung lalabas. Then click agree. Ito po yung makikita ninyo at All you have to do is to fill out the needed information in the demographic profile ng template. Now, after nyo pong ma-fill yung demographic profile, scroll down lang po at makikita nyo po yung mga box na to. You just click po the required information here. Then after that, scroll down pa din at ito po yung makikita nyo sa ilalim. Pag natapos na ito pong ma-fill upan, yung mga needed information sa itaas, click next. Then, i-require kayo na maglagay ng password. After you enter your password, click go. At ito po yung lalabas. So, makikita nyo po yung status, yung part 1 to part 4 ay wala pa pong nailagay. So, ibig sabihin, we are now ready to encode part 1. Click lang po natin yung encoding part 1. Kapag in-scroll down nyo po yung sheet ng encoding part 1, ito po yung makikita niyo. You just fill out the needed information here. Just like the name of your rater, the position, and the date of review. And after that, yung box na to, yung mga box na yan, fill up nyo po yan kung ano yung subject na inyong na ituro during your classroom observation. Okay? Don't forget also to enter your date of review po. No, sa ilalim. After you fill this up, you write also who is your approving authority. And also, you have to know the email address of your approving authority. Kinakailangan po niyan for this sheet. After niyong ma-fill up lahat ng mga needed information sa encoding part 1, you click po finalize part 1. At i na naman kayo ng password. After you enter your password, you click Go. Next, you click Encoding Part 2. So, yung part 2 ng ating IPCRF, yung ating mga core behavioral competencies. If you feel that you possess that particular behavior, then click the box here. Okay, just scroll down lang po. And after you click the box, ito po yung makikita sa ilalim na part ng encoding part 2. Now, after you've done this, you click finalize part 2. Then you proceed to part 4, yung ating development plans. So you encode here your action plan. Dito makikita natin automatically yung strength at saka yung developmental needs na kinakailangan nating gawa ng developmental plan. So, you fill this up. Now after mong ma-fill upan yung mga needed information sa developmental plan, then you click finalize part 4. Irerequire ka din ng password. After you enter the password, click go. Kung babalikan mo yung status, makikita nyo po na may check na po yung part 1, part 2, part 3 at saka part 4 ng template. Kapag ito na po yung nakikita ninyo, then then the tool is completely filled up. So kung gusto nyo pong i-print out yung inyong tool, you just go just go to part 1, then print or click control P. Then if you want to print the part 2, just click part 2, then print. Also with part 3 and part 4. Then you'll have your hard copy of your IPCRF and that would be signed by your rater and approving authority. So, please pakisave po ng soft copy ng inyong electronic tool kasi kakailanganin po ito na isubmit sa ating central office para ma-upload po itong electronic copy ng inyong IPCRF sa server ng ating central office. I-assist po kayo ng inyong School ICT Coordinator. Now, by the way, I have video tutorials also uh, guiding you how to make your MOVs sa lahat ng inyong RPMS objectives para sa school year 2023-2024. Both your classroom observable indicators and non-classroom observable indicators. Ito po yung mga videos para sa ating mga teacher 1 to teacher 3 you can search that in my YouTube channel at ito naman yung mga videos ko para sa pag prepare ng mga MOVs para sa ating mga master teachers so again ilalagay ko po yung link sa ibaba sa description box that's all teachers and thank you so much for watching till next time keep safe everyone